Hello guys, good evening. Magandang gabi guys. May nabili pala tayong flashlight guys. Ito, nabili natin ito sa Divisoria. So, may 168. Nakakuha ko lang to ng 60 pesos for 6 pieces. So 6 pieces 360 wholesale price. Pag isa daw kasi ang benta niya 100, kaya kumuha ako guys ng 6. Ang ganda nito guys, itong flashlight na to, very handy siya. Then may kasama na siyang USB charger, so pwede siyang i-charge through cellphone charger. Isasaksak mo lang rito guys. Ayan guys, ganyan lang. And then at ito, iduduktong mo lang sa charger ng cellphone. Very handy siya. Pwede sa bulsa, pwede sa keychain. So ito, meron siyang 3 ilaw. So ito yung push button niya guys, ito. So yan, buksan natin guys. Yan. So dito sa harapan, adjustable pala to. Yan. Kung medyo gusto mo ng medyo mas malapad yung ilaw niya, yan. Adjustable. Actually guys, pwede rin pala ito sa bike pag nagbabike ka. May second button. Punta ito mga pangalawa. Ganyan guys, nagbiblink siya. Ay, liwanag. Tapos yung pangatlong klaseng ilaw niya, ganito. Medyo maliwanag. LED type na kasi ito eh. So pwedeng isabit. At very handy. Pag pinindot mo ulit, yun, turn off na siya. So maganda itong flashlight na to guys. Maganda to sa mga pag nagbo-brown out. Yan. Pag nasa kalsada ka, pwede kang gamitin. Pwede mong gamitin sa bike. Yan. Ito naman yung pangatlong ilaw. At napakadaling itago. Ang kagandahan dito, merong case. Pag hindi mo nagagamitin, pwede mo itago. Ang ganda ng lagayan niya. May box pa siya, plastic box. Yeah, silyado siya. Pwede mo siya itago. Binit. Sa mga sasakyan, okay din to. Sa mga nagmumotor. So ito guys, ang USB charger flashlight. Okay. So ito yung review natin ngayon dito guys. Share ko lang din sa inyo. Thank you.